Partner yan. Hindi ka empleyado ng YouTube, okay? Kung hindi partner kayo kasi negosyo yan. Negosyo po ang YouTube. So yung policy at regulasyon dapat sundin ng vlogger. Di ba? Anytime, kahit sino ka, kahit gaano kalaki ang channel mo, kapag meron kang violation sa mga policy at regulasyon, mawawala ka talagang parang mula. So for today's video, napanood nyo naman si Sir Mike Abe, dating empleyado ng SMNI channel, na kung saan sinabi niya nga dito na kahit gaano pa kalaki yung ating YouTube channel, once na pumasok ka dito sa pag-YouTube is sundin natin yung mga community guidelines or rules and regulations ng isang kumpanya, which is ito yung YouTube. So dito pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba yung mga community guidelines, kung bakit nga ba, ano ba yung posibleng naging dahilan kung bakit na-terminate yung SMNI channel na kung saan million na yung subscribers count nito. Medyo may pagka-controversial tong topic natin ngayon. So yun, para naman may matutunan tayo. Hindi yung puro na lang kung paano kumita sa ganito, paano lumaki yung channel. So kailangan alamin muna natin or pag-aaralan muna natin kung ano nga ba yung mga bawal at hindi natin pwedeng gawin dito sa YouTube para naman maiwasan natin yung ma-terminate or matanggal yung ating YouTube channel. Malay mo, biglang lumaki yung channel natin, diba? At sayang naman. So yun, huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. Ano nga ba yung channel termination dito sa YouTube para may idea tayo? So, ito yung first na tingnan natin. Okay, punta tayo sa ating YouTube channel. Okay? And, search natin dito sa help and feedback. Yan, pindutin natin yan. Shoutout kay Bicolanong Alpas. Hi, Tol. Yan o. Nandyan sa pinaka-ano ko. So, and search natin yung channel. Ayan, channel or account termination. So, ayan, lumabas na agad siya. So, ito yung channel or account terminations. If your channel is terminated, you will get an email explaining the reasons for the termination. So, meaning, yung SMNI, nakakuha sila ng email and in-explain doon kung bakit na-terminate yung kanilang YouTube channel. So, sila na yung nakakaalam nun. Okay? If your YouTube channel is terminated, you are prohibited from circumventing the termination or allowing others to use your channel to bypass their termination by using or creating any other YouTube channels. This applies to all of your existing channels, any new channels you create or acquire, and any channels in which you are repeatedly or prominently featured. Participants of the YouTube Partner Program, ibig sabihin yung mga monetize na yung kanilang channel, are no longer entitled to earn any revenue. So, hindi na sila kikita sa YouTube once na terminate na yung kanilang channel. We may also withhold unpaid earnings and refund advertisers or viewers for purchases where appropriate and possible. So, ito yung mga community guidelines. Papakita ko dito sa inyo yung mga community guidelines terminations. Ito yung mga reasons kung bakit maaaring ma-terminate ang isang YouTube channel or account. So, yung una is repeated violations of the community guidelines or terms of service. So, mamaya titingnan natin yung community guidelines kung ano nga ba yung mga nakapaloob dito. Across any form of content like repeatedly posting abusive, hateful, and or harassing videos or comments. So, isa yun. Pangalawa, a single case of severe abuse such as predatory behavior. So, ano po ba yung predatory behavior? So, papakita ko sa inyo kung ano yung predatory behavior. Predatory behavior means any conduct
evidencing egregious, habitual, or continuing attempt to misuse power, authority, position, or situation to abuse or exploit others, as well as deliberate attempts to entrap or church workers to commit sexual misconduct. So, siguro may idea na kayo kung ano yung, 'di ba, kung bakit natanggal yung SMNI dito sa predatory behavior pa lang. Okay, so doon na tayo sa isa, dedication to a policy violation like hate speech, harassment, or impersonation. If you believe that your channel account was mistakenly terminated, you can appeal using this form. So, pwede rin namang mag-appeal yung mga channel na na-terminate. So, nasa kay YouTube na yan kung pagbibigyan nila yung appeal. Yung, ano nga ba dito sa mga community guidelines na to kumbaga, nagawa ng SMNI or ng mismong founder nito na si Pastor Kibuloy. So, dito papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga community guidelines na kailangan nating sundin. Okay? So, press natin yan. Ito yung mga community guidelines cover. Pinakauna dito is spam and deceptive practices, fake engagement, impersonation, external links, spam, deceptive practices, and scams, playlist, additional policies. So next is yung violent or dangerous content, harassment and cyberbullying, harmful or dangerous content, hate speech, violent criminal organizations, violent or graphic content. So, kayo na ang humusga kung alin dito. Kasi, kung may idea kayo kung ano yung binabalita ng SMNI, so, alam nyo na kung saan dito nakapaloob yung malamang na community guidelines na nalabag nila. And next is yung misinformation. So, nakapaloob dito is misinformation, elections misinformation, COVID-19 medical misinformation, vaccine misinformation. Next is sensitive content, child safety, thumbnails, nudity and sexual content, suicide and self-harm, vulgar language. Okay. Next is regulated goods, firearms, sale of illegal or regulated goods or services. So dito, papakita ko din sa inyo na meron ng social media bans ang founder ng SMNI na si Pastor Apollo Kibuloy. So, ito yon. So, ang sabi nga dito, social media bans. On June 21, 2023, the video sharing platform YouTube suspended Kibuloy's channel. So, dati pa pala na-suspend na to due to an alleged community guidelines violation. So, na kanina sa inyo yung mga community guidelines. So, hindi natin alam kung alin doon yung nalabag niya or nalabag nila. This was later followed by similar bans on several other accounts owned and or affiliated with Kibuloy. So, nasundan to ng mga bans and ng pagban sa mga iba't ibang account na pag-aari or affiliated with Kibuloy, such as the SMNI News and Kingdom of Jesus Christ channels, which were also terminated on July 7. So, na-terminate na nga noong July 7. Hindi na lang to suspended basta-basta. As in, terminated na naglahong parang bula na hindi mo na makikita kahit na ano, kahit alin man sa mga videos nila. Okay, so the termination of Kibuloy's channel occurred following a tweet from Mutahar Anas. So, nag-tweet daw kasi ang isang popular gaming YouTuber na si Mutahar Anas, known as Some Ordinary Gamers, who mentioned the FBI, Federal Bureau of Investigation's arrest warrant for Kibuloy. So, parang nag-shoutout siya sa FBI about doon kay Kibuloy na meron siyang arrest warrant. Google, in their later statements, said
that these actions were in compliance with existing sanctions by the United States against Kibuloy. So meron na po pala kasing mga sanctions na ginawa ang US kay Kibuloy. Okay, so bago pa ito nangyari, meron ng sanctions ang US sa kanya. And sabi dito, Kibuloy not being upset by the termination, said in an interview by his own media network that he is bulletproof. Okay, bulletproof daw si Kibuloy. Okay lang, parang kumbaga hindi siya upset sa termination or sa pagban sa kanya sa mga social media account niya. Okay, from that he is bulletproof from his detractors, including US authorities whom he accused of political and religious persecution. Okay, yun yung accuse niya sa US. Kibuloy and SMNI later created accounts on the Altec video service Rumble. So gumawa sila ng account dito sa Rumble, as well as an alternate account for SMNI on YouTube in defiance of sanctions. The latter account was suspended by YouTube a few days later. So dahil nga 'di ba nakasaad nga sa channel termination na hindi na pwedeng gumawa pa ng YouTube channel na katulad din nung na-terminate na channel. So ito, nasuspend din naman yung channel na ginawa nila a few days later. Also in July, China-based video sharing service TikTok, also complying with US sanctions, banned Kibuloy's account. So, yung TikTok ay, 'di ba, sa China siya, pero tanggal din yung account niya sa TikTok. So, meaning, kahit na sabihin natin, yung ina-assume kasi nila na dahil daw anti-US siya, inaano siya dahil US, kalaban niya yung US, pero bakit pati yung China tinanggal yung account niya, di ba? Ibig sabihin, merong nakita yung mga social media platform na to na paglabag, hindi man doon sa mismong content na ginagawa nila, kundi doon sa mismong founder. Okay? So, dahil nga maraming issue or may arrest warrant nga ang founder nitong mga social media account na to, kaya siguro natanggal ito. Hindi lang dahil sa kalaban ni Kibuloy yung US or kumbaga dahil sa paniniwala sa religion niya or sa political views niya, hindi. So, dahil ito, pati yung China, TikTok China yan, so tinanggal din naman. So, hindi natin masasabing ano lang yan, pinag-iinitan siya ng US, hindi naman siguro. So, kayo na yung bahalang mag-search kung ano nga ba yung mga controversies dito sa founder ng SMNI channel. So, yon. Ikaw ay isang content creator dito sa YouTube or kahit na saang social media platform, kahit na sobrang dami na ng subscribers mo, followers mo, sobrang sikat ka na, kumikita ka na ng malaki, mayaman ka, diba? Huwag mo iisipin na napaka-powerful mo na ikaw na the best influencer. Dahil once na may nalabag ka sa YouTube community guidelines, pag meron kang nalabag dyan, is maaaring matanggal, ma-terminate, ma-demonetize yung channel mo. Okay? So, bago tayo maghangad na lumaki yung channel natin, bago tayo maghangad na sumikat tayo, kumita tayo ng malaki, is kailangan alamin muna natin kung ano yung pasukin natin platform. Okay? Diba? Kasi yun yung isa sa mga napapansin ko na sobrang dami interesadong paano kumita sa YouTube, paano lumaki yung subscribers count, paano makakuha agad-agad ng 1,000 subscribers. Pero, pag nag-upload ako ng mga community guidelines about YouTube, ang mga dapat sundin at mga bawal, is wala interesado. So, yun yung nakakasad. Kapag may gusto tayong marating,
may pinapangarap tayo, kailangan pag-aralan natin yun, di ba? Kapag gusto mong maging piloto, di ba? Hindi ka naman basta-basta maging piloto kung hindi ka nag-aral. Okay? So, ganun din dito sa YouTube or kahit sa social media account na kailangan kapag papasukin natin yung paggawa ng content sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, is alamin natin kung ano yung mga bawal at hindi. So, yun. So, I hope nakatulong sa iyo ang video to. And kung oo, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more YouTube tips, tutorials, and updates. So, maraming salamat sa panonood. Kung hanggang dito nanonood ka pa rin, sobrang thankful ako and nagpapasalamat sa iyo. So, Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.